magtrabaho ka, mag-ipon ka, alagaan mo yung sarili mo, and explore, explore, explore the world. And you will see what you will deserve someday. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Marcel Hermoso. Ang maglilingkod sa inyo ng patnubay ng magulang ay kailangan sa mga batang manunood. Joke lang. <laughs> Hi guys! Kumusta kayong lahat? Kumusta, kumusta, kumusta kayong lahat? <laughs> so guys, andito na naman ako ngayon kasi ito kakagising lang. Kakagising nga lang ba? With this? <laughs> so guys, ngayon ang pag-uusapan natin kasi ang dami-dami ng mga, mga sobra ng nasasaktan dyan pero kumakapit, lumalaban, pinipilit. wag dapat ganun guys. So ngayon, ang pag-uusapan natin is ano nga ba yung mga dapat natin gawin. At ngayon ipapaliwanag ko sa inyo kung ano yung limang rason kung bakit kailangan mo nang bumitaw. Sa mga broken hearted dyan, sa mga sobra nang nasasaktan dyan, pero kumakapit pa rin kasi umaasa na sana magbago, na sana may magbago, na sana, uh, yun, yung mga nag expect dyan na pag, ano yan, pag pinilit mo ay mag-work. Oo, okay lang naman, okay lang naman na magtiis ka, pilitin mo, pero may tamang panahon din ang lahat, may hangganan din ang lahat. So, ano nga ba yung mga rason na kailangan na nating bumitaw? Number one is self-respect. Minsan kasi guys, parang pagmumukhain mo ng tanga yung sarili mo, pagmumukhain mo lang kawawa yung sarili mo, minsan kasi nakakalimutan na natin yung worth natin as a person eh dahil nawalan tayo ng respeto sa sarili natin. Kasi minsan binibigay natin ang lahat. Lahat-lahat pagmamahal sarili natin. Lahat buong-buo na buong-buo tayo na binibigay natin sa isang tao. Kasi mahal natin eh. Kaya wala tayong magagawa. Mahal natin. So okay lang yon, Okay lang na, na magmukha kang tanga. Okay lang na masaktan ka. Okay lang na paulit-ulit kang magpatawad. Kasi gusto mo yung tao eh. Gusto mo siya eh. Kaya pinapatawad mo siya kahit nasasaktan ka na, kahit sobrang sakit na, kahit yung feeling mo down na down ka na, pero, pero tinitiis mo pa rin kasi mahal mo siya eh. Pinipilit mo yung sarili mo na mahalin ka nung taong hindi naman talaga deserve ang pagmamahal mo. Yung binigay mo na sa kanya ang lahat, dahil doon nawawala yung self-respect mo, nawala yung respect mo sa sarili mo. At kapag nawala, nawala na yung respect mo sa sarili mo, nababawasan or nawawala yung worth. Ang hirap lang talagang ipilit yung sarili mo sa mga bagay na hindi naman talaga para sa'yo. Yung bang, alam mo yung minsan na dapat isipin mo rin na, andito yung sarili mo eh, andito ka eh, dapat buo ka. Kasi sa sobrang pagmamahal natin sa isang tao, na, sa sobrang binigay na natin lahat, nawawala na yung pagmamahal natin sa sarili natin. Kaya yun muna ang dapat nating gawin guys. Self love, self respect, self love. Kasi pag wala ka na talagang respeto sa sarili mo as in, hindi ka na din re-respetohin ng mga tao. Tsaka ang hirap lang talagang ipilit yung sarili mo sa mga bagay na hindi naman talaga para sa'yo. Hindi lang ikaw yung masasaktan, pati yung mga tao sa paligid mo, maaapektuhan din. Guys, huwag ipilit ang sarili sa taong hindi ka na mahal. Huwag mong pilitin yung sarili mo. Pag alam mo sa sarili mo, sobra ka ng nasasaktan. Please, respetohin mo. Hindi mo man kaya respetohin yung iba, respetohin mo yung sarili mo. Kasi once nang bawalan ka ng respeto sa sarili mo, wala nang re-respeto sa'yo. At pangalawa, yun yung sinat tinatawag natin na self-love. Nabanggit ko na siya kanina, pero number one talaga is self-respect. At ito yung number two, self-love. Minsan kasi guys, nakakalimutan na natin mahalin yung sarili natin. Sobra tayo nagbigay ng pagmamahal doon sa taong pinaglalaanan natin ng utak natin, ng oras natin, at binigay natin lahat ng buong pagkatao natin at buong puso natin silang minahal. Nawawala na tayo ng, nawawala na tayo ng pagmamahal sa sarili natin at nauubos na yung love natin sa puso natin dahil binigay natin lahat sa taong mahal natin. Hindi na tayo nagiging masaya at hindi na natin nararanasan ang totoong pagmamahal. At minsan gusto natin maramdaman at maranasan yung pakiramdam na ano nga ba talaga yung feeling na may mag-aalaga sa'yo, may magmamahal sa'yo ng totoo. Yung, yung feeling na kahit anong mangyari ay laging may taong nandyan para sa'yo. Minsan, naiisip na lang natin na sana may taong magmamahal sa akin. Sana may tutuong tao na laging nandyan para sa akin kahit anong mangyari. Sana nandyan yung tao na yun. Di ko naman sinasabi guys na kung ano yung binigay mo sa isang tao ay dapat yun din yung ibabalik niya sa'yo. Hindi naman ganun. Ang sa akin lang naman, bigyan mo ng limit ang sarili mo kung kailan tama na. Kung kailan kailangan mo na bumitaw kung lalaban ka pa ba, kung deserve mo din ba yung tao na yon na pinaglaanan mo ng lahat, kung deserve mo ba na ibigay mo sa kanya lahat ng pagmamahal mo, kung deserve niya ba na mahalin ka rin, dapat alam mo kung ano ang limit guys, kung hanggang kailan ang limit sa pagmamahal. Kaya bago ang lahat guys, bago mo ibigay lahat ng pagmamahal mo sa isang tao, mahalin mo muna ng buo yung sarili mo. Yung kahit wala namang iba, sarili mo lang ang meron ka, kaya mong maging masaya. Yun yung self-love guys na hindi mo kailangan ng iba para magiging masaya ka. Kasi alam mo sa sarili mo na kahit mag-isa ka lang, na kahit wala kang kasama, na kahit walang ibang tao na kasama mo or magmamahal sa'yo, alam mo sa sarili mo na magiging masaya ka pa rin kasi nandyan yung sarili mo at minahal mo ng buo yung sarili mo. Yun yun guys. Lagi niyong tatandaan guys na bago kayo magmahal ng ibang tao, Mahalin lagi ang sarili at once na magmahal na kayo ng isang tao ng ibang tao is bigay mo 50-50, 50%, -50, 50 sa sarili mo, 50% sa kanya. Na kahit mawala man siya anytime, handa ka sa sarili mo na hindi ka ganun kadurog pag iniwan kanya. Kasi alam mo sa sarili mo, may 50% ka pang natitira. Kung pwede nga lang ibigay mo sa sarili mo 80% at sa kanya 20% lang, ay eh. ganun dapat, guys. Kasi sobrang hirap masaktan, sobra, sobrang hirap masaktan. Kaya ingat-ingat <clears throat> tayo sa pagmamahal, guys. Kasi, di ba, paano ka magmamahal ng ibang tao kung hindi mo naman kayang mahalin ang sarili mo? Number three, guys, yung wala na talaga. Yung alam mo yung wala na talaga pero pinipilit mo. Baka kasi ikaw lang yung pumipilit na mayroon pang love. Baka kasi ikaw lang yung pumipilit na baka pwede pa ulit. Baka pwede pa nating ayusin na baka mahalin mo ulit ako. Yung mga baka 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 na yan hanggang sa nagiging baka. Ma, mo, magiging ganyan tuloy. Instead na akala mo meron pa, instead na baka ka ng baka, nagiging mo. Wala na, nagiging ghost guys. Ganon yon So, kakabaka mo dyan. Isipin mo na lang kung ano talaga yung tama. tas isipin mo, tapos iniisip mo pa yung what if, what if kung hindi ka na niya talaga mahal. ba? Diba? Kakabaka mo dyan, kakabaka mo dyan, kaka-what if mo dyan, what if, what if, what if, what if, di ba? So, what if din kung hindi ka na niya talaga mahal, anong magagawa mo? Anong magagawa mo, ba? Diba? What if kung hindi talaga siya para sa'yo, tapos ikaw na lang yung nagbabaka sakali, ikaw na lang yung nag-iisip na meron pa, ikaw na lang yung kumakapit, ikaw na lang yung umaasa, tapos durug na durug ka na. Sobrang sakit na. Feeling mo, binagsakan ka na ng buong mundo. Hindi pwedeng ganun, guys. Ang hirap naman kapag pinilit mo yung sarili mo, ba? Diba? At kapag napilit mo siya, ang hirap naman. Ang hirap sobra, guys, na parang napipilitan lang siyang mahalin ka kasi pinilit mo siya. ba? Diba? Ang hirap ng ganun. Dapat, guys, patas. Mahal, ka, mahal mo siya, dapat mahal ka rin niya. Hindi yung minahal ka lang niya kasi pinilit mo siya. O ba? Diba? Ang hirap naman ng ganun. Walang sapilitan guys. Sa love guys, walang sapilitan. Dapat sa love, love is unconditional. Unconditional ang love guys. Na dapat lahat ay walang kapalit. Na dapat ay alam mo sa sarili nyo na mahal nyo ang isa't isa. Hindi lang dahil sa napipilitan kayo. Ganun. Pag hindi talaga guys, wag mo nang ipilit. Wag mo nang ipilit. Hindi lang naman siya ang tao sa mundo eh. Hindi lang naman siya, hindi lang naman sa kanya umiikot ang mundo mo, 'di ba? Ang buhay mo. Di naman katapusan ng mundo, guys. Yung end of love story nyo. Hindi ganon. Marami pang inilaan si God para sa'yo. At yung someone na yon, darating sa tamang panahon, sa timing ni God, na naaayon don sa plano niya. Kaya kapag hindi na talaga, at kung alam mong walang-walang-wala na talaga, pag nahihirapan ka na, wag mo nang ipilit pa. Bumitaw ka na. Bumitaw ka na, guys. Maawa ka sa sarili mo. Maawa ka sa sarili mo. Ang daming tao sa mundo, ang daming tao sa mundo na pumipilit, pinipilit nilang lumaban dahil sa mga sakit nila, na pinipilit nilang mabuhay. Pero ikaw magmumukmok dahil lang sa isang tao na hindi mo naman deserve. Wag na, guys. Huwag mo nang ipilit yung sarili mo sa taong hindi naman talaga para sa iyo. Ikaw yung kawawa. Promise, ikaw yung kawawa. At number four, life is too short. Yes, life is too short. Maikli lang ang buhay natin. Hindi mo nga alam eh. Mamaya, bukas, after bukas, isang buwan, isang linggo, isang buwan, isang taon, sa susunod na taon, hindi natin alam kung hanggang kailan tayo sa mundo. Bakit natin sasayangin ang mga oras na binigbigay sa atin ni God para magmukmuk sa isang tabi? Dahil lang pinilit natin yung sarili natin para sa isang tao na hindi naman talaga para sa atin. For what? ba? Diba? For what na magmumukmuk ka? Para lang sa isang tao na minahal mo ng sobra pero hindi ka naman niya mahal. Sinong kawawa? sinong nawalan. ba? Diba? Kasi guys, kung totoong mahal mo yung isang tao, at saka niloko ka niya, iniwan kanya, niya, hindi ikaw ang nawalan, kundi siya. ba? Diba? Siya ang nawalan. Kasi sa panahon ngayon, ang hirap makahanap ng totoong tao. Ang hirap makahanap ng seryoso at loyal. Kaya, hanggat alam mo sa sarili mong totoo ka, Hayaan mo sila